Hello sa inyong lahat, magandang araw, may ngadlaw kaninyong tanan. Today we are going to study properties of real numbers. So ano yung mga real numbers? Let's have a short review. Ang mga real numbers ay lahat ng numbers na na-meet ninyo, na pag-aralan ninyo since kindergarten hanggang ngayon. Okay? Ano-ano yun? Mga whole numbers, mga decimals, fractions, positive numbers negative numbers kahit yung mga pi yung mga values ng square roots of uh, positive numbers lahat-lahat ng number na na-meet o napag-aralan ninyo ay real numbers bakit ba sila tinatawag na real numbers nung gitawag sila real numbers pangutana or tanong mayroon ba mga numbers na hindi real ang sagot ay oo yes may mga numbers na tinatawag na unreal numbers. Ado na yung mga numbers na kitawag ug unreal numbers? Or, tinatawag din sila ng mga imaginary numbers. At, mapag-aaralan nyo yun, yung mga numbers na yun, inyong matunan sa higher uh, level or sa senior high school level. So, karon ngayon, ay pag-aaralan natin ang mga properties of real numbers. Ang unang dalawang properties ay closure property. property uh, from the word close, tinatawag ito na close your property dahil kapag meron kang set or grupo ng mga real numbers halimbawa ito ay, uh, itong bilog na yan ay grupo or set ng mga real numbers ang symbol ng real numbers ay parang capital letter R halimbawa, kukuha ka ng dalawang numbers dyan A at saka B Okay? Yung dalawang real number ay nasa loob ng grupo or set ng mga real numbers. Pag inad or binultiply mo yung dalawang numbers na yun, ano ang magiging sagot? Ang sagot ba ay real number din? Oo. So, yan yung tinatawag na closure property. Okay? So, muna yung gitawag na closure property. Kung aduna kay duha kaya real numbers, A ug B, ang closure property of addition ay pag may A and B ka, pag inad mo yung dalawa, ang magiging sagot ay isang number na real number din. Okay? So, ang sagot ng A plus B or ang sum ay isa ding real number. Yan yung closure property. Bakit tinatawag na closure? Dahil ang sagot ay nandoon din sa loob ng set or grupo ng mga real numbers. Kaya close siya. Ang sagot ay nandun din sa loob. Hindi mo na kailangang lumabas. So, close na siya. Okay? So, let's have uh, specific examples. Okay. Halimbawa, uh, 10. 10 ay isang whole number or integer or real number yan. Pag in ko yan or pag in or if I add or plus that with 0.5. Tanong, ang 0.5 real number din ba? Oo. Okay? As I have said, sa nasabi ko na, sa akong nakaingon, sa gikaingon ko, guna, na, sa gikaingon ko, ganiha nga ang tanan nga numbers na inyong natunan, lahat ng mga numbers na inyong napag-aralan mula nung kayo'y kindergarten hanggang ngayon ay mga real numbers yung lahat. So, ang 0.5 ay real number din. Ano ang sagot ng 10 plus 0.5? It is 10.5. Tanong, ang 10.5 ba, 10 ba ay isang real number din? Yes. Okay, so yan ay closed. Or ibig sabihin, ang sagot ay nandun din sa loob ng grupo ng mga real numbers. Kaya tinatawag na siya na closed. Okay? Pwede rin tayong magkaroon ng uh, negative 1 half plus 5. Okay? Negative 1 half plus 5, ang magiging sagot niyan ay... Uh, negative, uh, positive 4 and 1 half or 9 over 2 Ang tanong, ang 4 and 1 half ba ay isang real number? Yes, kahit mixed number yan or uh, mixed fraction, yan din ay isang real number Pwede rin tayong magkaroon ng negative numbers Alimbawa, negative 2 plus negative 8 Ano ang sagot ng negative 2 plus negative 8? Negative 10 ang negative 10 ba ay isa ding real number? Oo. Okay? So, yan yung nagpapatunay na mayroon tayong closure property of addition. So, sa makausap pa, akong i-review ang closure property of addition, nag-ingon nga kung aduna kay duha ka real number, kung imo silang i-add or i-plus, ang tubag or answer usa sa gihapon ka real number. Inana lang na kasimple. Okay, gets nyo? Okay, so kung nag-gets nyo na ang number one, magigess nyo na yung number 2. Kasi ang binago lang dyan is yung operation. Instead na addition, multiplication. So halimbawa, may uh, real number ka na A at may real number ka na B. Pag minultiply mo yan, ang magiging sagot ay isa ding real number. So yan yung closure property of multiplication. Halimbawa, 20 times 4 ang sagot 80 okay 20 ay isang real number ang 4 real number din ang sagot 80 real number din okay pwede rin tayo magkaroon ng decimals halimbawa 1.5 times negative uh, 4 okay 1.5 times negative 4 ang sagot niyan negative 7 ang tanong negative 7 is it a real number or a real number ba yan Oo. So, yan ay nagpapatunay sa closure property of multiplication. Huling example, um, negative 100 times negative 10. Okay, negative times negative, positive. So, positive 1,000. Is positive 1,000 a real number? Yes. Okay, yan yung closure property of multiplication. Kapag mayroon kang dalawang real number o higit pa sa dalawa, pag minultiply mo sila, ang magiging sagot or ang product ay isang real number din. Ikatulo, or pangatlong property of real numbers. Commutative property of addition. Ang iba ang pag niyo ay commutative, ang iba rin commutative but the correct or the proper way to pronounce it is ipalo natin yung mga native English speaker they pronounce it as commutative property of addition ang commutative property ay pag mayroon kang real number A at saka real number B using operation of addition ang sagot niyan ay pareho sa B plus A. So, ang nakikita nyo, pinag-switch lang natin yung mga numbers. Okay? So, yung A ang nauna sa left side nitong equation, pangalawa ang B, equal yan sa right side ng equation na ang nauna ay B plus A. Okay? Yan yung commutative o commutative property of addition. Okay? Example. 10 plus 20. Ang sagot dyan ay pareho din sa 20 plus 10. Madali lang itong commutative property of addition. Last example dahil madali lang ito. Negative 8 plus 6. Ang sagot niyan pareho sa 6 plus negative 8. So parang pinagpalit mo lang ang posisyon ng dalawang real number. Okay? So pwede nating ma-prove yan sa last example natin dito, sa katapusan natong example, kung man ang tubag sa negative 8 plus 6, ang tubag na negative 2. Ang sagot dyan ay negative 2. Sa right side, sa equation, kung man ang 6 plus negative 8, negative 2 gihapon. Okay? Check! So, muna ang ginatawag o commutative property of addition. Yan ang tinatawag na commutative property of addition. Pinagpalit mo lang yung dalawang Real numbers, ang sagot ay pareho if the operation is addition. Ang number 4 naman ay commutative property din, pero operation ay multiplication. Kung naunawaan nyo ang number 3, madali nyo lang din maunawaan ang number 4. So, halimbawa may uh, real number ka na, okay, gamit tayo ng ibang letters, Wag na yung A and B. C naman at D, okay? C times D kasi ang operation ay multiplication. Ang sagot dyan ay pareho sa sagot ng D times C. Okay? Yan ang commutative property of multiplication. Okay? Pananglitan. Or halimbawa, negative 8 times 11. Ang sagot dyan ay pareho sa 11 times negative 8. Parehong negative 88 ang sagot. Left side and right side. So last example dahil madali lang yan. 0.25 times 4 ang sagot dyan ay pareho sa 4 times 0.25. Ang sagot sa left side ay ano yung 0.25 times 4, 1. Ano naman ang 4 times 0.25, 1. So parehong 1. So yan yung commutative property of multiplication. Okay? Tapos ang panglimang property ay ang associative property of addition. Now, ano yung root word ng associative? From the word association. Ano yung association? Your associate ang kasama. Okay? So, ang associative property ay, if ang operation mo ay addition, ah uh, it will look like this. Halimbawa, may tatlong real number ka na A, B, at C. Ang A plus B, uh, quantity plus C, ang sagot dyan ay pareho sa A plus the quantity B plus C. Ano yung nakita niyo dyan? Ang nakikita natin ay may tatlong real numbers, A, B, at C. So, doon ay tulog ka uh, real numbers no. Sa left side dire, eh, ang A and B, gisulod sila sa parenthesis. Ang A and B ay nakapaloob sa parenthesis. Dito naman sa right side, ang B and C ang nakapaloob sa parenthesis. Ibig sabihin, ang associative property of addition ay pinag nagpapalit ka lang ng kasama. Okay? Parang ano to, parang mag-boyfriend, mag-girlfriend dito. A and B ay mag-boyfriend, girlfriend. Siguro ang A ang lalaki, B ang babae. Sila yung mag-boyfriend, girlfriend. Si C ay walang syota, isang lalaki na single. Tapos, naghiwalay itong A and B. So, ang nangyari, si Newta ni si, si B. Kaya sila na yung magkasama dito. Okay, yan yung associative property. You change the association or pinagpalit mo yung kasama mo. Pinagpalit niya yung siyota niya. Again, ang associative property of addition, nag-uanra nag ka, nag-bailo kauban o uyab. Hindi, ang iabbi ang mag ining luoy si kay nag-inusara. Hindi, nagbulag ang EOB, so ang B niya sa C. So, ang E na po ang nag-inusara. So, money, associative property of addition. You change the associate, or you change the association or the, the partner of the number. So, ang tubag ani, yung ani pareho. So, example, 2 plus 3, sulod sa parenthesis, plus 6. Ang tubag ana, pareho kuno kung, no, kung i-isolate ni mo ang 2, ang 5 ug 6 ang imong iuban sa sulod sa parenthesis o ang sagot niyan ay pareho sa 2 plus the quantity 5 plus 6 pareho nga ba okay let's check what is 2 plus 5 7 ang sulod ang loob dito plus 6 13 yan okay halimbawa doon naman sa kabila right side ng equation ah dito 5 plus 6 11 yan So, 2 plus 11, 13 din. Okay? So, yan yung associative property of addition. Nagpapalit ka ng kasama. So, last example tayo dito. Uh, 0.5 plus 1 plus 4. Ang sagot dyan ay pareho sa 0.5 plus the quantity 1 plus 4. Parehong 5.5 ang sagot. Both sides of the equation. Okay, yan yung associative property of addition. Again, kung naunawaan nyo yung associative property of addition, madali nyo lang ding maunawaan ang associative property of multiplication. So, instead of addition, gagamit lang tayo ng operation na addition, na multiplication. So, ang associative property of multiplication ay, okay, uh, gamit naman tayo ng ibang letra. Halimbawa, si x, oh, hindi, yung x, uh, si F at saka G magkasama using operation and of multiplication. Tapos si H mag-isa lang. Tapos naghiwala yung F and A, uh, F and G. Si G ay pumunta sa H. Sila na yung magkasama sa loob. So yan yung associative property of multiplication. You change the partner, you change the the associ, association of the number. So, nagpalit ka lang ng kasama. So, halimbawa nito, 10 times 3, the quantity 10 times 3, times 5. Ang sagot dyan, ay pareho sa, 10 times the quantity, 3 times 5. Okay? Or pwede rin, instead the 3 and 5 ang magkasama, pwede rin, 10 and 5 ang magkasama, yung 3 mag-isa. Pareho din yan. Pwede rin na ganyan. As long as nagpalit ka ng kasama. Or nagpalit ka ng partner. Dito, ang 10 and 3 ang magka-partner. Dito, 3 and 5 ang magka-partner. Dito, 10 and 5. Lahat yan ay pareho ang sagot. Ang sagot niyan lahat ay 30 times 5. 150. Ito, 152. 150 din dito. 150 yan lahat. Yan yung associative property of multiplication. Ay, hindi niya nakita pala yan yun. Okay? Yung in-explain ko na example. Okay, let's go to property number 7. At ito sa ikaw, pito nga property. Muna siya gitawag nga distributive property of multiplication over addition or subtraction. Yung sa maning property. Kaning property looks like this. A times the quantity B plus C. Kung ang property is uh, distributive property of multiplication over addition. Kung over subtraction naman, times the quantity B minus C. Okay? So, distributive property from the word distribute. So, gamit tagpula din. Gamit tayo ng pulang marker. Ang mangyari, ang A, i-multiply mo sa B, ang magiging sagot niyan ay A times B. Okay? Tapos, ang operation dito ay plus. So, kopyahin mo yung plus na yan. Distribute mo rin yung A sa C using the operation multiplication. So, A times C. Okay? Yan yung ibig sabihin ng Mult uh, distributive property of multiplication over addition. So, over addition kasi ang operation sa loob ng parenthesis ay addition. Okay? So, kung aduna na nani, a times the quantity b plus c, ang pag-simplify pag ana or pag-answer ana is a times b kung plus sa sulod, so plus a times c. So, gi-distribute nimo ang ingat to sa b o sa c. Okay? Gi-partner nimo ang a ngadto sa B ug sa C okay ang ginawa mo i-multiply mo ang A sa B at sa C dinistribute mo kaya tinatawag na distributive property of multiplication kasi yung perisyon sa labas ay multiplication over addition addition yung sa loob uh, kung subtraction naman sa loob ah uh, na pareho lang din yan so i-distribute -di mong A yung A sa B so A times B is A times B. Tapos, yung operation sa loob ay minus or subtraction. So, minus. Distribute mo rin yung A sa C. Minus A times C. Okay? Tingnan yung maigi ang property na yan. Medyo ito yung, ito yung nakakalito na property. So, that is distributive property of multiplication over Addition or subtraction. So, let's have an example para mas maintindihan natin. Okay, medyo nakagalito ito. Please bear with me. Halimbawa, mayroon tayong 2 times 10 plus 6 okay, 2 times the quantity 10 plus 6 ang pagsagot dito ay 2 times 10 plus 2 times 6 Okay, that is how you answer that or yan ang method na pagsagot dyan using distributive property of multiplication over addition. So, what is 2 times 10? 20. What is plus? What is 2 times 6? 12. So, ang sagot ay 32. Okay, let's have the last example. Katapusan ng example. Uh, negative 3 times 8 ah, uh, minus, ah, uh, wag tayong gumamit ng negative para hindi nakakalito. Minus 2. Okay, 3 times the quantity, 8 minus 2. So, ang sagot dyan ay 3 times 8, tapos, kasi minus yung sa loob, minus 3 times 2. Yan, ganyan ang pag-distribute. 3 times 8, tapos 3 times 2 minus ang sa loob. So, minus yung sa gitna ng dalawang grupo. Okay? Okay. So, yan yung distributive property of multiplication over subtraction naman yan. So, ang sagot dyan ay 24. 3 times 8, 24 minus 3 times 2, 6. So, 24 minus 6, 18. Okay, 18 ang sagot dyan. Okay, so that is uh, distributive property of multiplication over addition or over subtraction. Ang number 8, 9, 10, 11, madali lang to. Madali lang to. mga May existing uh, property. Identity property of addition. Ang real numbers ay may identity property of addition. Ibig sabihin, lahat ng real numbers ay may pwede kang i-plus or i-add na number na ang magiging sagot ay zero okay that is identity property of um, addition I mean ang magiging sagot ay kapariho ng number dyan so let's have real number a plus the identity property identity number equals a ano yung identity property uh, identity uh, ano yung uh, identity element of uh, addition. Ang identity element of addition ay 0. Okay, kasi a plus 0 equals a. So, yan lang yung property na may isang identity lang. Ang ibig sabihin, yan ay lahat ng numbers ay may identity element na 0. Okay, na kung i-add mo ang number na yan sa 0, ang magiging sagot ay the same number. So, ang identity element ay 0. Tinatawag natin yung 0 na identity element. Identity element of multiplication. Okay, so example. 10 plus 0, 10. Okay? So, ang identity element of addition ng 10 ay 0. Kasi 10 plus 0 is 10. Okay? Halimbawa naman, negative 8 ang, identity element din ng ang identity element of addition din ng negative 8 is 0 din kasi negative 8 plus 0 is also negative 8. Ang number 9 naman ay identity property of multiplication. Ang ibig sabihin nito ay may lahat ng real numbers ay may identity element of multiplication na pag minultiply mo ang number na yan sa identity element, ang magiging sagot ay parehong number din. Alam ba ba, 8 times something equals a ano yung something 1 okay so ang identity element of multiplication ng real numbers is 1 ang identity element of addition is 0 identity element of multiplication is 1 lahat ng number pag minultiply mo ng 1 ay magiging the same number So, example niyan, 100 times 1 ang sagot, 100. Negative 200 times 1 ang sagot, negative 200 din. So, ang identity element of multiplication sa mga real numbers ay ang number na 1. Okay, review na, review tayo ng konti, review tagamay. Ang identity element of addition sa mga real numbers, 0. Kahit okay? tanan nga number, plus ni mo 0, ang, ang answer, ang tubag, pareho rasa number given or real number mo otro ang value sa real number ang identity element naman of multiplication ng real numbers ay 1 dahil lahat ng numbers pag minultiply mo ng 1 ang maging sagot ay parehong number or real number number 10 ang number 10 is inverse property of addition ano naman yung inverse property of addition hmm, ibig sabihin nito lahat ng mga number ay may inverse kung saan, kung i-add mo yung real number at ang inverse dito, ang magiging sagot ay identity element, which is 0. So, A, if, kung mayroon tayong real number na A, mayroon siyang inverse number na, kung i-add mo dyan, ang magiging sagot ay 0. So, ano kaya yung uh, inverse element or both, uh, additive inverse? Ang additive inverse ng mga real numbers ay ang negative, simply negative ng real number. So, kung ang real number natin ay A, ang additive inverse niyan ay negative A. Gamit tayo ng red. Para ma-emphasize, ang negative A ay tinatawag na additive inverse. Additive inverse of real numbers. So kasi any number plus any number a plus negative of that number will give you an answer of 0. So, lahat ng number, pag, pag inad mo sa opposite sign ng number na yan, ang magiging sagot ay 0. Halimbawa, 5. Uh, ano yung additive inverse ng 5? Negative 5. Okay? Kasi, 5 plus negative five, zero. Yan eh, limbawan naman kung negative 3 yung real number mo ano yung additive inverse niya Ano yung opposite sign ng negative 3 positive 3 Okay so ang additive inverse ay hindi lang negative uh, Ang ibig sabihin ng negative sign na yan is you change the sign of the real number babaguhin mo yung sign kung ang A mo ay positive ang additive inverse ay negative ng number na yan. Pero kung ang A mo ay negative, ang additive inverse niyan ay ang positive niyan ng number na yan. Ang opposite sign. Again, halimbawa ha, ang ating real number ay 5. Ang additive inverse niya ay negative 5. Kung ang real number natin ay negative 3, ang additive inverse niyan ay ang positive 3. Okay? Para makuha mo yung identity element of addition na 0. Okay? Ang last property natin ay inverse property of multiplication. Ano naman 'yan? So ano yung number na pag minultiply mo sa real number a ang magiging sagot ay ang identity element of multiplication na 1. Remember, ang identity element of multiplication ay 1 hindi 0. 0 ay ang additive identity of ident, additive identity of ay, ay yung 0 ay ang identity element of addition or additive identity element. So, ano yung number na pag minultiply mo sa A, ang maging sagot ay 1. Ang sagot ay reciprocal ng A or 1 over A. Uh, gumamit tayo ng red. So, yung 1 over A na yan or reciprocal ng A ay tinatawag na multiplicative inverse. Multiplicative inverse. Okay multiplicative inverse. So any real number daw ay may multiplicative inverse na real number din, okay? Na pag-multiply mo yung original number at saka yung multiplicative, multiplicative inverse niya, ang sagot ay magiging 1. Okay? So tanan ko nung real number, aduna ah, inverse or multiplicative inverse na kung i-multiply mo ang number o ganyan yung multiplicative inverse, ang answer 1. So, lahat ng real number, ang multiplicative inverse nila ay reciprocal ng number, 1 over, kung ang real number mo ay A, ang reciprocal na yan ay 1 over A. Example, 2, ah, uh, ang atong uh, real number. And so, may reciprocal sa 2. Remember, tandaan nyo, lahat ng whole number ay pwede mong isulat na fraction. Actually, ang 2 ay katulad ng 2 over one numerator ay 2, denominator ay 1. So, ano yung inverse ng 2 over 1 o reciprocal? Ang reciprocal niyan is, pagpalitin mo lang yung numerator at denominator. So, ang reciprocal niyan ay 1 over 2 or 1 half. Okay? So, ang multiplicative inverse ng 2 ay 1 half. Dahil 2 times 1 half is 1. Next example. Uh, what if 1 third yung number natin? Ano yung multiplicative inverse? Ang multiplicative inverse ng 1/3 ay 3 over 1 or 3. Ah, uh, go back ta sa unang example. Ang given real number natin ay 2. Ang multiplicative inverse niya ay 1 over 2 or 1 half. Kasi 2 times 1 half is 1. Dito naman sa pangalawang example, ang given real number natin ay 1/3. Ano naman yung multiplicative inverse niya? Again, ang multiplicative inverse ay ang binaliktad mo lang yung number, ang uh, numerator naging denominator, ang denominator naging numerator. So, 3 over 1. Okay? Uh, alam natin yung 3 over 1 ay 3 lang yan. Okay, so 3. So, ang multiplicative inverse ng 1 third ay 3. Kasi, 1 third times 3 is 1. Okay, so I hope you understand these examples. Uh, lahat po ng math lesson sa elementary or high school ay kaya kong ituro you can request and comment down below a specific topic. Kapag may time ako, pwede kong gawa ng tutorial. Okay, so salamat sa panonood. Uh, please watch out or abangan nyo. Bantay ang akong sunod nga video about application or about uh, uses of these real numbers. So, paano or saan natin magagamit ang mga properties of real numbers na ito. So, magsusog tayo ng mga problems kung saan gag kina kailangan gamitin itong mga properties of real numbers. Okay, bye bye!